Hello, hello, hello. Hmm, wala pa rin. Ayaw kung makakakit. Makakalto makakyan. Oo, makalto na ako. Ano ba Ayan na, yan? ayan na, ayan na. Hello, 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 hello. Daddy Rolls in the house. Tamsakdan. Maraming salamat, Daddy Rolls. Narinig niyo ba audio ko? Naku, first time. Nginig. Nginig. Mega shout out. Kapa-kapa, sige lang. Kapa-kapa. Beans B Vlog, maraming salamat. Daddy Rolls, idol. Maraming salamat. At kay Mistorio 77, mabuhay. Hindi ko makita. Paano ba to? Bakit ayaw? Okay naman sa phone ko. Mhm. Magsalamin ka. Ha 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 ha. Ayun. Kita ko pero sa isa ayaw. Ano ba yan? Bakit ganun? Reconnect. Sabi dito sa ayaw. Hindi ko tuloy makita yung mga tao talagang naninibago akils. Anyway, magandang gabi. Maraming salamat po sa pagpunta. First time. First time. So, iba pala feeling pagka first time. Talaga pag first time masarap. Masarap ang feeling. Ang gagawin dito? Okay. Ayun. Basahin ko ulit. Daddy Rolls, Tamsak Idol, Babayaga the Boogeyman, hello host. Shoutout sa'yo. Babayaga the Boogeyman, Dan Tamsak po. Maraming salamat. Daddy Rolls, present. Hehehe. Daddy Rolls, ayos idol. He. Beans B Vlog. Ha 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 ha. Beans B Vlog, magsalamin ka. Pakiabot nga po yung salamin ko. Nauticals Pais, Blue Thumbs Up for the host. Maraming salamat. Maraming salamat. Patricia Sueto, maraming salamat. Beans B Vlog, daming tao. Wow, ang daming tao. 8 means infinity. Maraming salamat. Let's dance and let's grow together. Sige po. Alam niyo na po ang gagawin dyan. Si Daddy Rolls po at si Babayaga the Boogeyman is monetized channel na po. Ganyan rin po yung aking kaibigan. Malapit ng ma-monetize si Vince B Vlog. Magmahalan na po kayo dyan. Magmahalan ng todo. Ninja lang po ito. Kilala ko ito. Si Donabel Sueto. Salamat sa pagpunta. Ito'y mula sa ka-team ko, Team Chinito. Shout out. Sino po yung iPad ko? Sumuko yung iPad. Ano ba yun? Buti na lang may isa pa. Daddy Rolls. Harang na ba to? Ayun no. Patricia Sueto. Hi daw. Beans. Patricia. Dikita mo silang lahat. Malaki maitutulong sa inyo dito. Moni na si Babayaga the Boogeyman, si Daddy Rolls. Ganyan na rin si Beans B Vlog. Baka alam ko nakadikita mo na. Tapos, ang hirap basahin. Noti. Noti si PIS. Peace po. Blue thumbs up for the host. Sarap naman sa pakiramdam.
Stay put lang po kayo dyan. Ang bilis naman ng oras. Ganyan. Ayan, okay na. Ayun, mas malaki makikita ako dito. Rock and roll. Maraming salamat sa pag-BG, Idol Daddy Rolls. The best ka talaga. Talagang isang patunay yan na malayo ka man eh. Malayo man, malapit din. Na Pedro, yeah, I know you. I know you. Maraming salamat. Na Pedro, first LS ko, maraming salamat sa pagpunta. Thank you very much. Thank you very much na Pedro. I know. See you tomorrow. Thanks for coming. How's everything? Na Pedro. Na Pedro is my friend here in Macau. He is not a YouTuber but very supporting friends. Thank you very much na Pedro. First live stream and here you are supporting me. Usapang Pera TV. Mega. Oh my God. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Maraming salamat. Annyeonghaseyo. Ano pa ba sasabihin ko? Maraming salamat. Kagwapings, Usapang Pera TV. Super mega organic shoutout from earth to the sun. Sarap nun. Na Pedro, thank you also my friend. Thank you very much. Thank you for coming to my live stream. See you tomorrow. Daddy Rolls, na-share ko na din sa community to, Idol. Maraming salamat, Idol. Maraming. Yes, na Pedro. See you tomorrow. Have a good night. Usapang Pera TV at Vince B Vlog. Super gandang organic. Shout out to the universe. Okay na po ba yung mga picture na isinend niya sa iyo? Usapang Pera TV? Oh! Mega shoutout bro! Jocelyn T2, wow! Sabay-sabay kayo. Maraming salamat. Pwede na host. Pwede na daw. Vince B Vlog, yung mga picture mo. Kahit na 10 years ago. Good evening, machong host. At sa lahat, maraming salamat. Jocelyn T2. Si Jocelyn Tito ang legit niya is Jocelyn T. Ayan. Na nag-i-LS din tuwing 1:30 PM Philippine time. Jubilin Tudtud, host wapo. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagtambay. Oy, kapatid na Paul Dreams, tamsak na host. Naku po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Jobilin Tudtud, naka-YouTube. Ninja ni Tatay. Ito pa tamsak, Daddy Rolls. Daddy Rolls. Thank you. Rock and roll. Jocelyn Tito, kakanta na yan for sure. Pwedeng mag-request. May hulugan po ng 5 piso coin dyan sa may gilid ng cellphone nyo. Tapos pindutin lang po yung 4 na numero para po mabasa ko rito yung mga request. Standby lang po sa second set na po. Hihinga muna ako. Mudra is in the house. Len Vlogs. Kamumoni lang ni Mudra, Len Vlogs. Congratulations Mudra at maraming salamat sa pagpunta. Favorite Mudra at all time. Lens Vlog. Pakidikitan po si Madam Lens Vlog. Siya po yung nag-i-LS every 6 PM po. Philippine time po. Morning na po yan. Ka-apply niya lang po kahapon and then within 3 hours po yata. Approve na kaagad. Congratulations. Mudra, this is it. Ayan po.
Usapang Pera TV, Lens Vlog, OTW na po sa bahay mo. Ganon. Si Usapang Pera TV at Lens Vlog, matagal na pong organic friend yan. Since grade 3 pa po. Lens Vlog, Usapang Pera TV, hello. Usapang Pera TV, maraming salamat kagwapings. Isa kang tunay na mega organic. Maraming salamat sa pagpatuloy niyong pagsuporta sa akin at sa katulad ko pang maliliitan channel. Andiyan kayo lagi, hindi nawawala. Ayun no. Sir G Vibes. Harang? Wow. Sir G Vibes, tamsak, sigurado ka nagtamsak ha, kilala kita. Kunwari, magtatamsak ka, hindi ka naman magtatamsak. Maraming salamat sa pagpunta. Si Senior G Vibes is Good Vibes, Stay at Home. Isa na rin pong Money Channel yan. Maraming salamat. Inuulan po ako ng mga monetized channel dito. Host, medyo kabado ka nga. Oo, kabado ako. Buti lang may tuba sa gilid ko. Usapang Pera TV, Sir Vlog, hahaha, Lens Vlog, Usapang Pera TV, pasaway ka. Pasaway nga po. Vince B Vlog, grabe, 93 minutes. Ang harang bro, pwede bang gawing 94? Jocelyn D, shoutout sa inyo. Usapang Pera TV, Vince B Vlog, Patricia Sueto, Jovelyn Tudtud. Ayan, maraming salamat. Paul Dreams, haha, tuba talaga. Oo, kapatid, maraming salamat ha. Maraming salamat. Hindi ko talaga pinagsabi to. Sinurprise ko rin yung sarili ko. Sinubukan talaga. Sabi ko gala naman ako. Siguro kahit paano may pupunta. Ayan po kayo. Maraming salamat. Maraming salamat. Flex ng muscle dyan. Lambanog. Doon sa video ko, panoorin mo ulit, naka-flex yun. Good vibes. Maraming salamat. Aham. Kapatad. Psst. Nagulat ka, no? Mega shout out sa aking kagwapings, Mr. Chinito. Ayan, maraming salamat. Kapatad, balo mo na, ne? Balo mo na. Kompleto na agwapings, Mr. Chinito, Usapang Pera TV. Ayan. Vince B Vlog, I'm in your house. Sabi ni, ang hirap talaga basahin ito. I-shortcut ko na lang. Ayan, tama. Notifies. Vince B Vlog, I'm in your house. Maraming salamat sa 11 milyong kataong nandito. Guwapo ng pun. Kala ko naman ako na yung guwapo. Ayan. Patricia Suelo. Shoutout sa inyo, Idol Guwapo Chinito. Ayan. Maraming salamat. Ang Chinito po ay andito na halos buong buo na. Vince B Vlog. Alin mahirap? Yung name ko, grabe. Oo, 3 V. Oo. Kaisuke. Dito na mi. Nako, bago sa paningin ko to. Kay Kulet. Nako, magkakamali yata ako rito. Vince B Vlog, Sir G Vibes. Ulitin ko lang po, maraming salamat. Si Daddy Rolls po ay isang monetized channel. Andyan din po sa taas si Babayaga the Boogeyman. Monetized channel na rin po. Siyempre, si Usapang Pera TV, Lens B Vlog, Good Vibes, Stay at Home. Sino pa po? Mr. Chinito, of course. Maraming salamat. Si kapatid na Paul Dreams. Maraming salamat po. Mr. Chinito, Ninja One, Jocelyn dito. Hello. O, saan yan? Makintab. Oo, makintab po talaga, oh. Naglagay ako ng langis para hindi matuyo. Mudra. Mudra ha, kalalaro ko lang ng harang mo. Grabe. Kantahan na. Yugyugan na. Sige po. Yung pamagat na sa aking first LS, may kanta po yan. Maya-maya ako kakantahin. Paalala po ulit, may hulugan po ng 5 pisong coins sa gilid ng inyong cellphone.
Dito rin po sa akin meron, ito po, ayan. Host, parang kinikilig sa pagbabasa mo. Ano daw? Ang hirap pala talaga, no? Daddy Rolls. Notice is all done. Ayan. Ronald Alan P. Ayun na, ang galanting host ng gabi. Si Mr. Galanting Romanico. Thumbs up daw. Maraming salamat. Ang Jackie Chan ng Taiwan. Ronald Alan P. Kasama ko yan sa Team Chinito. Shout out Team Chinito. Maraming salamat. Kapatid! Crew Jevil thumbs up na host. Sarang Hamida. Maraming salamat sa pagpunta. Naku po. Jess Rimag! You know, naabutan. Maraming salamat. Maraming salamat. At tuwing pupunta po ako sa inyo, nananalo ko ng watch hour. Sana po na-play nyo na. maraming salamat. Jess Vlogs. Isa na rin pong monetized channel. Naku po, inuulam po talaga ako ng monetized channel. Maraming salamat. Jocelyn T. ay thumbs up that. Hindi na kailangan. Hindi na kailangan. Ipasok mo na yung legit mo dyan. Asan ba talaga yun, ha? Kay Suke, naka-BG lang. Crew Jevil, salamat po sa akin ng karangalan. Kapatid na Crew Jevil. Si Crew Jevil po ay isang monetized channel na rin po. Nag-ELS din po siya. At maraming salamat po sa pagpunta. Sana po kayo po maging magkakaibigan at manatili magkakaibigan at manatili po sa pagsuporta sa akin. Isang karangalan po mula sa puso. Maraming salamat. Jessry Vlog, yes bro, still playing 15. Natapos mo na po yung isang 15 eh. So isang 15 na lang po. Maraming salamat. Jessry Vlogs, napakahusay pong isang host niyan. At kumakanta po siya sa kanyang LS, nagpapaakyat din po. At talagang kalibang-libang po pagka nandun kami kasi bukod sa nagiging magkaibigan na, tapos lagi pa nagbibigay ng watch hour po yan. Oo. Good vibes at nag-ahit pa. Siyempre pinagandaan. Kailangan ihaharap ako sa publiko, kailangan diba kahit paano maayos. Mega shoutout sa aking apo, ka-L Isaac. Ayan po, may apo na po ako. Ayun nagbigay ng thumbs up. Patricia Sueto, Alan ha. Kanta na? Kanta na? Ano po bang kanta? Sige. Yung pamagat po Crew Devil at Paul Dreams. Hello kapatid. Maraming salamat po ulit sa pagpunta. Kapatid ng Crew Devil at Paul Dreams. Mabuhay. Lagi ko sinasabi, mabuhay. Kaya pag nakikita ko yung dalawang yan, laging sinasabi sa akin, mabuhay kapatid, mabuhay. Lens Vlog, Jessry Vlog, si Mudra. Sa inyo ko po nakilala si Jessry Vlog. Ayan po sabi nyo, dikitan nyo. And then, binel ko po, tapos nakapunta ako sa Ellis niya. First time ko, nanalo ko ng 15 hours po. Maraming salamat, Jessry Vlog. Crew Devil, kinig lang po muna ako, kakauwi lang po kasi maraming salamat. Crew Devil, salamat po. Nung nag-uumpisa ako, yan sila Crew Devil, sinuportahan po ako, makasaging na makasaging. Si kapatid na Paul Dreams, isa rin po yan sa sumuporta sa akin. Talagang naging gala po talaga ako. Maraming salamat. Jocelyn T, Red Cross, maraming salamat. Patricia Sueto, andyan pa rin po. Maraming salamat po. 15 million people in the house. Woo! Maraming salamat. Sige po, aalayin ko po kayo ng isang kanta. Search ko lang po rito. Sana po pagtapos nun, doon na lang po kayo mag-aalisan. Akapela lang po Ninja ni Tatay, maraming salamat. Misteryosa, loves ko, Misteryosa 27, maraming salamat sa suporta. Napakalaking suporta. Siya po yung talaga nagtsatsaga. Pinupush ako para mag-LS na, and then sa lahat ng mga palabas ko, siya po yung nagiging pilot ko. Maraming salamat. Sige po, subukan natin to. Ako lang makakarinig ng sounds pero acapella siya.
The lights are low and we're alone. The fire is glows, it keeps us warm. And I reach out to touch your face. The moonlight's off upper's embrace. Please don't hesitate. Hold my hand, don't be afraid of the feelings in your heart. Just close your eyes, no one will mind. If we're to fall in love this first time, don't be afraid of love. Don't be afraid of love. Don't be afraid of love. It's the first time for love. There could be so many worlds and mountains we could climb together, the two of us tonight. Maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you very much. Uy, lumuluha. lumuluha. Maraming salamat po. Pagpapatuloy natin. Nako. Goosebump. Muli po salamat. Maraming salamat po. The two of us, we're quite a pair. These lonely nights we both can share. But don't be shy, 'cause it's okay. I understand feeling that way. So please don't hesitate, hold my hand, don't be afraid of the feelings in your heart. Just close your eyes, no one will mind. If we're to fall in love this first time, the first time for love. There could be so many worlds and mountains we could climb together, the two of us tonight. To say a word, just tell me with your eyes, and it's good for you, and it's right for me. You don't have to say a word, just tell me with your eyes. Salamat po. Maraming salamat po. Ang bilis po ng oras. Maraming salamat po. The Crossover TV. Idol! Sadik! Ayos, alright. Kapatid, dakala salamat. Kapatid, Paul Dreams, maraming salamat. The Crossover TV, Abs Chong po. Good vibes, stay akin ka na lang. Hindi ko alam kantahin yon. Paano ba?
Ayan po, sige po, ano pa po bang medyo nag-init ang aking tenga? Sa kaba at nakaraos po. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Mauubusan ka pala ng sasabihin. Akin ka na lang, iingatan ko ang puso mo by Itchy Worms. Sige po, pakihulog lang po ng coins dyan. Good vibes, stay at home. Alam ko na. Yung... Sandali Pa-suspense. Itong kantang to ay para kay Chang. Muli po, maraming salamat po. 16 million people sa aking maliit na tahanan at nagkaroon po ako ng 20 thumbs up. Maraming salamat. First time. Kabado, pero ito po. Maraming salamat. Ang galing naman. Kantahan ba dito? Kakantahan ko po kayo para isang pasasalamat sa pagpapaunlak sa aking first ever LS po. Sige na. Next song po tayo. Sana po napapasaya ko kayo. Kasi po ako, ang saya-saya ko. Loves ko. Para sa'yo. Sayang ang ulo. Naka-aircon naman pero ang init. Love of my life, you've hurt me. You've broken my heart, and now you leave me. Love of my life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me because you don't know what it means to me. Love of my life, don't leave me. You've stolen my love, and now desert me. Love of my life, can you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me because you don't know what it means to me. Kinakabahan po. Salamat kapatid na Paul Dreams. You'll remember when this is blown over and everything's all by the way. When I go older, I will be there at your side to remind you how I still love you. I still love you. I love you, loves ko. Salamat. Prali.
back, hurry back, please bring it back home to me because you don't know what it means to me. Love of my life, love of my life. At sa mga sumususunod na bola, bolang 8, 8, 8. Maraming salamat. Maraming salamat. Sa mga kaedad ko dyan, at saka isa pa po ginaganahan. Last song na po ito. Maraming salamat. Maraming salamat po. Pero pahinga lang po ng unti at babasahin ko po mulit ang mga andito sa aking tahanan. Salamat po sa pag-stay. Balikan ko po ulit hanggang taas. Ayun po, natapos ako rito sa aking kanalang. Iingatan ko ang puso mo by Itchworm. Request ni Good Vibes, Stay at Homes. Kay Liza, ayan po ang aking apo. Jocelyn dito, congratulations! Moni na! Kay Kulit Vlogger 2, tuwad dan. Maraming salamat. Tumuwad ka lang, tumuwad dyan. Mr. Chinito Ninja, isang Sergio Mendez naman. Naughty, Paes, shortcut ko na lang. Lens B Vlog, I left a full package for you. Crew Devil, Mabuhay, request. Titignan natin, kapatid, titignan natin. Patricia, kantahan ba dito? Yes. Uy! Jocelyn Tito! Ba't ka nagmumura? Go! Ninja ni tatay. Maraming salamat, idol. Kay Kulit Vlogger, tuwad dan. Maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you very much. Thank you very much. Mudra, Crew Devil, Usapang Pera TV, Kagwaping, Idol. Isa pa po, air supply po. Here
my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without. Go on without. It's just no good without you. Without you. Maraming salamat po. Asa na ba tayo? Muli po sa mga nag-stay, maraming salamat po. Sa mga monetized channel po na dumaraw sa aking first LS, maraming salamat po. Hanggat po may YouTube, andito po ang inyong lingkod. At sa aking mga kapatid dyan, maraming salamat. Sa aking kaibigan na si Notifies, bro, thank you very much. Thank you very much. Maraming salamat. Mudra, maraming salamat. Good vibes, salamat din po. Wow, ganito pala feeling. Ganito pala feeling. Sige po, isang paraan din po ito para lahat po ng nandito ay magkakakilanlan, maging magkakaibigan, hindi lamang po sa larangan ng YT, gayon din po sa tunay na buhay. Maraming salamat. Kapatid na Paul Dreams, maraming salamat. Kay Eli Saak, thank you po. Maraming salamat. Tol, Vince B. Vlog, salamat. Jocelyn T. Loves ko, Misteriosa, 27, salamat sa suporta. Usapang Pera TV, Mr. Chinito, Kogapings, Daddy Rolls. Maraming salamat. Babayaga the Boogeyman, maraming salamat. Yes. At my important friend, Notifies. At Mr. Chinito, I left a full package from you. Ayan. Notifies, let's dance and grow together. Maraming salamat. So, isang oras lang po ako. Maraming salamat po. Ito po at gaya ng lagi ko sinasabi, mabuhay tayong lahat hanggang gusto natin. Basta po naaayon sa kagustuhan ng ating Diyos. To God be the glory. Mabuhay tayong lahat. Maraming salamat at patuloy tayong gabayan. Bigyan ng lakas para po sa ating mga minamahal. Luella Alberto is in the house. Maraming salamat, loves ko. Ipinasok na lahat. Inday HK Live Vlogs. Amen. Kapatad, dakala salamat. Yung ko dito nga doon. Sakto. Thank you so much. Thank you so much. Sige po. Ayun po, humabol ni Ilmamba. Kapatid na Ronel Mamba. Welcome po. Maraming salamat. Ronel Mamba. Alam ko, napasabay ako sa LS mo, pero dumalaw ko pa rin sa akin. Maraming salamat. Kapatid na Claudia Bill. Thank you very much. Good vibes, stay at homes. Ho, sinong tinititigan mo dyan? Misis mo ba? Siyempre naman. Siya yung taga-abot nung mga gadget. Cloud Deck siya. Tamsak Dan. Ayan, isa po sa aming alagayan. Muli po, maraming salamat sa mga nag-stay dyan. Sinamahan ako sa isang oras.
ng aking first ever LS. Maraming salamat po. Muli, Idol, The Crossover TV. Siya po si Abs Chong TV. Thank you, Idol. Sadik, Mr. Chinito, Team Chinito. Maraming salamat. Kapatid na Paul Dreams. Thank you. Mabuhay. Jocelyn T. Kay Kulit. Thank you. Mudra. Congratulations po ulit. Wow. Ang bilis po mamoni ni Mudra. Lalong humaba ang buhok ni Mudra. Salamat po at pinaunlakan niyo ang aking LS. Maraming salamat po. Mag-i-end na po ako. Sige po. May pumasok si kapatid na Ronel Mamba po. Andyan po. Sige po. Magmahalan po muna kayo tulad ng lagi natin ginagawa. Bukod sa pakikinig kay host, nakikipagkilala tayo sa isa't isa. Kinikilala natin. Hindi po ako marunong maglagay ng jacket. Kaya po, pagpasensyaan nyo na po. Pag-aaralan ko pa po yan. Maraming salamat po sa pagpunta. Inday kapatid. Thank you, Inday HK Vlogs. Bilis naman. Di ka pa... Kumanta na ako kanina. Nakatatlong kanta na. Alam mo, may ano dyan, may technique dyan. I-play mo na lang ulit. Oo, i-play mo na lang ulit. Kapatid na Vince B Vlog, tuloy ka ba? Pasensya na. Nauna ako. Neil Mamba, kanta pa ulit. By request, sige. Tagalog. Ay, alam ko na. Makita ka muli. Ayun po. Makita kang muli. Ayan. Sana po'y totoo po ang inyong pagre-request. Original po nito is sugar free. Iko-cover ko po ngayon. Cover ni Galanting Romantico. Maraming salamat po. Bawat sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. San man mapadpad ng hanging hindi magbabago aking pagtingin. Pangako natin sa may kapal na tayo lamang sa habang buhay maghintay. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita kang muli. Makita kang muli. Puso'y nagdurusa, nangungulila, iniisip ka pag nag-iisa, inaalala mga sandali nang tayo ay magkapiling. Ikaw ang gabay sa aking tuwina, ang aking ilaw sa gabing mapanglaw.
Tanging ikaw, ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita kang muli. Makita kang muli. Makita kang muli. Salamat po. Salamat po. Naku po. Minamalat na ako. Walang practice. Maraming salamat, kapatid ng True Jebel. Alam ko, medyo konektado sa iyong kantang yan. Joke. Inday HK Live Vlogs, kapatid. Maraming salamat. Ronel Mamba, shoutout ulit sa iyo, kapatid. Jubilin Tudtud, Ronald Alan P. Ate Mercedes Tualia, Mercy from Italia. Mercy. Bonjour. Ayun po, maraming salamat. Si Ate Mercedes Tualia is nasa Italy po. So, isa rin po siya sa sumusuporta. Paki-suportahan na po. Maraming salamat. Lahat po tayo dyan patuloy pong maging magkaibigan. Linday Rip, maraming salamat. Mr. Chinito, ayos. Mudra, congratulations first. Ang dami agad views. Thank you very much po. Thank you. Alam niyo, sa totoo po, ito po, kinakabahan talaga ako. Dapat kagabi pa to, pinagpaliban ko. Nagalit yung manager ko, sabi, bakit naman? So, tumawad pa po ako. Sabi ko hindi yata maganda yung end of the month. Mag-umpisa na ako. Baka pwedeng July 1st na. July 1st na para maganda yung pasok ng buwan. Nangatwiran pa. Pero pagdating ko kanina, nakasetup na po lahat. Tapos may inahin na pagkain na masarap. Maraming salamat. Ayun, eto na, tinuloy ko na. At kanina nahihirapan ako. Ayaw niya, nagre-reconnecting po siya. Sabi ko, paano kaya to? Sabi ko, di bale, wala pa naman tao. Pagka hindi ko na pwede namang i-cancel. Tapos ayun po, within 1 minute, nagdatingan na po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat. Muli po, salamat. Hindi po ako mauubusan ng salita. Lahat ng klase ng salita ng pasasalamat gusto ko masabi sa lahat ng mga dumalaw po sa First LS ko. Dati lang po akong nakikibingwit, nakikidalaw, nangungulit, nagpapapansin, naglalaro-laro, hanggang ito po ang resulta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat. Halos hindi ko mabanggit-banggit. Pwede pong uminom ng tubig. Muli po, salamat. Daddy Rolls, Babayagad na Bugiman, Usapang Pera, Vince B. Vlog, Mr. Chinito, kapatid, thank you. Sa lahat po ng Team Chinito, nandito po lahat. Jocelyn T, Jovelyn Tudtud, Kai Kulit, Inday HK Live Vlog, maraming salamat. Sa aking kaibigan, kaluguran na Kapampangan din po,
si Good Vibes, Stay at Home. Ayan po, Ronald Alan P. Ang Jackie Chan po ng Taiwan. Siyempre po, kay Misteriosa 27. Kapatid na Crew Devil. At Paul Dreams, maraming salamat. Naisip ko kanina, sino kaya pupunta? Totoo po ito, sino kaya pupunta? Paano kaya? Medyo may nagtatampo sa akin dyan, hindi ko na po i-drop name. Kasi hindi ko talaga sinabi mag-i-elis ako. Pero dumating po siya. Maraming salamat kapatid na Mr. Chinito. Salamat. Salamat. Muli, Mudra, thank you very much. At maraming salamat po sa inyo lahat. Jean Louis, thank you. Thank you very much. Salamat. Alam na this, Mr. Chinito. Thank you very much. Thank you from the bottom of my heart. Muli po, sayonara. Thank you very much. Naku, meron pa po pala. Meron pa po pala tayong isakto na po natin 9:30 po sana po sige po, isang kanta pa bago mag-end. request na. Ano po bang magandang Muset? Oo nga, di namin alam. Pero dahil patunay yan, na binel nyo ako, maraming salamat. Thank you. Alam na this. Hindi ko na kailangan ilista dahil andito po kayo at andito po kayo. Thank you so much. Sige po, ano po bang magandang kantahin pa? Ganun na nga po. Isang kanta pa po bago tayo mag-end. Iniisip ko lang po kung anong magandang kantahin. Thank you po, ito po. Paborito ko po ito. Kasi po nung high school, alam nyo na. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time you feeling this feeling I have inside. You're a hopeless romantic is what they say, falling in out of love just like a play. Memorize this line, still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream with you in the most special way. You're beside me all the time. All the time. I have loved you and I always will. Call it crazy, but I know someday you feel this feeling I have for you inside.
I'm a hopeless romantic, I know I am. Memorize all the line, and here I am. Struggling for words, still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream with you in the most special way. You're beside me all the time. All the time. All the time. All the time. Salamat po. Oh, may nag-request na naman po. Hello kapatid na Mary Joy, Higo kapatid. Salamat. You give me hope, strength to will to give on. No one else can make me feel this way. And only you can bring out all the best I can do. I believe you turn the tide and make me feel real good inside. You push me up when I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know the tears can help but show. You break this heart and tear it apart. Then suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me stay. I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills this emptiness in me. It changes everything you see. Well, I know I'm got you with me. Salamat po. Sana po'y naging masaya po kayo sa gabing ito. Maraming salamat po muli. Thank you very much po. Salamat po ng marami. Muli po, salamat po. At lagi ko pong bukang bibigyan. Maraming salamat. Sa inyo pong lahat na nandyan, thank you very much po. Uulitin ko po muli habang nabubuhay ang YT. Kahit wala na ang YT, pero wag naman po sana para sa ekonomiya. Sana po yung makamit nating lahat ang ating minimithi sa buhay. Lahat po ng kaya kong magawang suporta, isusuporta ko sa kahit sa anong paraan. Po. Pero doon po sa legal. Maraming salamat po muli sa pagpunta. I-end ko na po ito. Thank you very much po. Mabuhay tayong lahat. Violin, bebe, ko. Timbay. Meron po walang bagong pasok. Mayra po quiz. Maraming salamat kapatid. Naging kaibigan ko rin po siya sa kay Mr. Chinito. Thank you. Triple B channel. Bravo. Sige po, maraming salamat. Hanggang sa muli po. Thank you very much. Oh my God. Merci.
Calling. Ronel Mamba. Andito po ang yung iniirog. Rose Bulaklak. Andiyan po si Ronel. Mag-usap po kayo. Ate Mercedes, Mercy. Bonjour. Thank you very much po. Paalam po, paalam. Paalam na po.